Ahoy mga ka-t-shirt! It's me again, Mike V, your t-shirt guy, to give you personal development topics and IT and tech stuff. Dahil na-unbox na natin yung PS5, today we will compare the first-gen PS4 versus the first-gen PS5. Kung interesado ka sa topic na to, please stay tuned mga ka-t-shirt. Okay, nandito na nga tayo, no? Bakit ba natin kailangan i-compare ang PS4 over PS5? Siyempre, before year 2013, if I'm not mistaken, mga 2013 siya. PS4 is something, no? They called it next-gen consoles, di ba? Pero right now, year 2020, the next-gen console is the PS5. So, titignan natin, no, for us to analyze, no, hanggang saan na ba yung narating for those 7-year span. Ano na nga ba yung improvement from the PS4 to PS5? So, simulan na natin. The comparison muna tayo with regards to the hardware. Then, next is the software. Let's first start with the hardware. Okay, so let's first start with the PS5. So nakita na natin itong controller na to. So this is a DualSense controller. So yan. Diba? Nakita na natin to. So kung i-compare natin siya sa PS4 controller, ito siya. Yan. So makikita natin sobrang laki ng difference when it comes to size, no? Kita niyan. So kung itatapat natin yan, almost bulky na yung dito sa lower portion, unlike here, medyo sexy siya. And then, when it comes to thickness, makikita mo rin yung difference na mas makapal ito. DualSense controller ng PS5. No? Pero, when it comes to grip, dahil mas bulky siya, mas may mahahawakan ka compared to here. Kasi yan, tinan nyo yung grip. So, pag malaki yung kamay mo, sa akin kasi sakto lang. Pero kapag malaki yung kamay mo, parang bitin, no? Pero it's a nice grip pa rin. Pero syempre, iba pa rin yung malaking controller na for you to grip it out. So, yan. Pero pag dito, yan. Ibang-iba. Then, the buttons, no? Very springy yung buttons. At saka, yung difference nung dalawa is merong interaction itong R2. Itong L2 and R2. May interaction sa kay user. While here, wala. It's just merely a button. At saka nanginginig lang siya. Dual shock lang. Pero ito, meron talagang may nangyayari, no? May interaction with the user. Kaya very special talaga tong controller na to. Kaya no wonder na ito ay napakamahal, no? Maabot ng 2,900 to 3,000, no? Itong DualSense na controller. While here, mga 2.3 na lang to, or 2.8 or 2.5, no? So, yan yung dalawa, no, when it comes to controller. So, let's go with the console, no? So, yan. So, makikita niyo yan. So, yan yung isa. And, ito yung isa. So, yeah. So, let's go with the console. So, let's first start with the console. Ito yung main body ng PS5. So, kung makikita nyo dito, ito yung very special dun sa architecture niya. Dito sa architecture niya, itong mga air panel na to, yan, yung mga air panel na dyan, makikita mo talaga na yung aerodynamics ng loob, no, para hindi madaling uminit, is nandito. No? At saka madaling ilabas kasi nga mayroong mga ganito. So, makikita mo dito na talagang well-crafted at saka pinag-isipan nila para hindi masyadong uminit yung mga bagay-bagay sa loob na ito. Kasi nga, powerful to, and sa lahat naman ng mga processors, kapag ka-powerful siya, kailangan ng proper ventilation. So, dito lumalabas yung ventilation. And I'm glad kasi when I was trying this kanina umaga, hindi talaga siya uminit, no? Kahit napakadami kong ginagawa. Unlike sa PS4, mamaya makikita nyo kung ano yung pinagkaiba niya when it comes to the aerodynamics. So, let's first start with this. So, dito, ito yung USB port, no? Na I think type 3.0 to. Tapos, dito, it's a type C port, no? I don't know, baka sa mga accessories.
So usually itong mga to very useful to sa mga accessories. Like for example, when we are first starting the controller, you need to pair the controller here para ma-access niya automatically yung PS5. Kasi kagabi, pinindot ko yung power button, yung PS button. Kala ko mag-open itong kusa. So hindi pala. So you need to pair it out using the USB, the Type-C power cord na kasama doon sa packaging. So ito yan. Okay? So dito naman, kung makikita mo dito, merong dalawang button. Very thankful ako na ganito na yung ginawa nila compare dun sa kung ano yung nangyari right now sa PS4. Kasi mas ideal sa akin yung button na ganito, pipindutin mo siya, kaysa yung sensor. Kasi ang problema ko sa PS4 is yung sensor niya na mess up kapag matagal na tsaka pag nagmo-moist. So, medyo buggy, lumalabas yung mga bala. So, pag lumabas yung bala, syempre, uulit yung game mo. And we don't want to happen those kind of things, di ba? So, yan. So, meron siyang power on and off. And then, meron siyang eject button. So, dito pa lang tuwang-tuwa na ako kasi it's something na I wanted from the very beginning nung na-experience ko yung messing up nung sensor, na finger sensor nung PS4. So, tingnan natin yung PS4, yung harap ng PS4. So, dito, makikita natin sa PS4, yan. So, yan. Diba? So, very kwadrado siya. No? Hindi siya parang spaceship, pero parang para siyang cube, no? Na flattened cube, no? So dito sa harap, makikita mo dito na the on and off button, and you have the eject button. So ito yung sinasabi ko sa inyo na sensor siya, finger sensor. So ito yung nagme-messed up, no? Since finger sensor siya, so kahit may alikabok lang dyan, or may balahibo lang ng aso, or kung ano man, nag-moist siya, lumabo, it's very sensitive. It's very sensitive talaga. Kaya, a big no-no ito. Itong improvement na to, it's not an improvement for me. Kasi it's a pain in the ass. It's pain in my head, no? Talagang ibang klase. So, yan. So, makikita nyo dito, meron USB Type 3, USB 3. So, dito, dalawa, no? And then, yung aerodynamics naman nito, ito, umiinit talaga siya. No, malaki siya, umiinit talaga siya when it comes to kung gaano mo siya katagal gamitin. Ito yung aerodynamics ng PS4. So, dito lang siya. Itong fan lang na to. So, yan. So, parating na may messed up din to kapag hindi mo nalilinisan. So, pero para sa akin, kulang talaga yung ventilation niya. Yan. So, yan yung sa PS4. Okay. So, balik tayo dito sa PS5. So, dito sa PS5, makikita natin naman sa likod is the ports, no? So, yan. So, meron siyang USB Type 3. Yan, 3.0. Kung meron kang mga external hard disk, no, na game drive, so dito pwede mo siyang saksak. And makikita mo rin dito, you have your UTP, yung LAN cable na pwede mo isaksak dito. Yan. And then you have the HDMI port. Then you have the power cord, no. So very basic na mga ports, no, when it comes to console. So lahat naman ng console meron yan, I suppose. So yan yung PS5. So here in PS4, you have here sa likod na ito, I don't know the call, yung tawag dun sa port, pero ito ginagamit to for the camera, no, itong port na to, camera yan. And then you have the LAN cable, no, yung UTP, the port itself, and then you have the HDMI,
And I don't know what it is. Hindi ko pa ito nagagamit. No? And the power cord as well. So, yan. Kung makikita mo naman yung laki. So, here, makikita mo yung nipis. No? When it comes to the nipis, makikita mo dito na in some portion, mas manipis yung PS5. Pero in some portion, mas makapal yung PS5. So, pero sa tingin ko naman na ginawa nila to is for them to maximize the space and para na rin maging powerful kasi the bigger it is, the powerful it was, no. Yun yung concept right now since hindi pa nakakapag-upgrade, no, into a pro. Malamang sa malamang ilalabas nila yan 6 months after. So, yan, ganito siya kanipis. When it comes to the length naman. So, tingnan natin yung length. Okay, so when it comes to the length, no, ganito kalaki yung length ng PS5. So, kapag pinatong natin yung PS4, when it comes to the length, so ganyan siya kalaki. So, may excess ka na ganito. Kinompak na nila to, given na kinompak na nila tong PS5, pero it turns out na malaki pa rin siya. So, ganyan talaga kapag first gen na mga consoles. So, talagang bulky talaga yung, naalala ko yung PS3. Sobrang bulky ng PS3 din before nung first gen niya. So, expected na to na ganito talaga kalalaki. Pero, lahat ng mga console na nakita ko na first gen, tumatagal sa kanila. Dahil sobrang titibay talaga. So, yan. When it comes to the weight, so itong weight niya, so bearable siya, no? Bearable pa siya ng isang kamay. So, mga 2 kilos to or 3 kilos. Pero, ito yung kaya pa siya ng isang kamay, no? Ganyan. So, kayang-kaya. No? Pero, when it comes to the PS5, hindi na talaga kaya ng isang kamay, promise. Pero na lang kung si Arnold Schwarzenegger, mabigat siya. Hindi ko alam kung mga ano na ata to, mga 8 kilos na ata to or 5 kilos. Pero sobrang bigat niya, hindi na siya bearable ng isang kamay. Pwede siguro kapag gusto mo lang ng 2 seconds or 3 seconds, pero ganun siya kabigat, no? Hiningal nga ako doon sa video ko noon. So, yan. So, yan yung comparables when it comes to the hardware. So, nakita na natin yung differences ng dalawang console and makikita natin na it marks a standard, no? A meter stick in the industry. And that's something na we need to appreciate, no? Now, from the starting point, from the PlayStation 1 up until the PlayStation 5, no? Saan na tayo nakarating? And we are looking forward, no? Kung saan pa tayo dadalhin ng mga consoles na to. Kaya very important, no? We look back to the previous generation and compare to the next generation. So, keep safe everyone and see you next week for another T-shirt guy vlog.